No, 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 no. So guys, nandito kami sa pangalawang beach na naman. Hi guys! Welcome back to my channel. So today's video ay nandito na naman kami sa second beach ng Tag-Ulo Beach. So i-tour ko kayo. White beach din siya guys. Yung naligo kami doon sa first vlog ko doon sa Monas Beach, white sand din dito sa Tag-Ulo Beach, sa dapitan pa rin, white sand pa rin. So, dito.
Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Few inches later. No, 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 no. No, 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 no. Gituklo do ko sa grot. No, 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 no. Ay, ako kaiwan. Sige, wait. Sige ka. Ayaw na, nasa na, ayaw na. Ayaw na, ikuan, ayaw na. DJ Jonel sa Gyno Remix. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. You know I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care what we do. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. DJ Jonel sa Gyno Remix. So, hindi ako masyadong makanarrate dito dahil may nag-video game, CPR ako. So, i-mute ko pa rin to. Nandito pa rin kami sa dagat, guys. Mo mga amigo, o akong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang tamalingaw, ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, o akong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang tamalingaw,
A few moments later. So guys, No. no. DJ Jonel sa Mag-edit. Dana ra. So guys, that's all. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell. And that's all. Bye. Bye. Say bye-bye. Bye. Thank you. 君の虜になってしまえばきっと